Hello guys, papunta tayo dun sa friend natin. So papunta tayo dun ngayon para makita niya to. Balak niyang bilhin itong mot-mot natin. Kasi po yung buyer natin, si Francis. Laki. Melon. Dami yun. What's up guys? Good afternoon. Medyo maulan na hapon. Nabot po tayo ng konting ulan. Ayan, medyo basa yung kalsada. Kaya ingat-ingat sa mga motorista, mga ka-rides. Hello guys, papunta tayo dun sa friend natin. May-ari siya ng mga melong amoy, melon lahat. Yan. So meron siyang farm, mini farm. So pupunta tayo doon ngayon para makita niya to, titingnan na tong mot-mot natin. Balak niyang bilhin itong mot-mot natin para tayo naman ay mag-upgrade. Siguro tama na yung more than 3 years na pag-rise natin kay mot-mot. Yes, sa NS200 na to. So ano kayang pwede nating bilhin na yung kayang-kaya na ng bulsa? Well, may option guys is NK400 or Luminar 400. Yes. So hindi pa ako nagdi-decide kung ano yung bibili natin doon, pero napupusuan ko yung kung sa forma NK400. Bakit kung dun sa since na-try ko na yung yung Luminar 400, medyo napupusuan ko yung Luminar. Pero tingnan natin guys, sa tingin nyo ano ba yung pwede or gusto nyo para sa akin. Yes, malay nyo magustuhan ko yung choice nyo, di ba? And thank you sa mga kahula. And choice nyo, pwede kong maging choice yun, di ba? So tingnan natin kung anong magugustuhan nating bagong motor. Sa ngayon kasi hindi pa tayo nagde-decide kung alin doon yung bibili natin, dahil nga unang-una kulang tayo sa funds. Yes, hindi po tayo mayaman, so undecided pa. Pero eto, naghanap tayo ng pag nabenta natin to si mot-mot ay pwede tayo mag-decide sa dalawang alin doon. So yun ang po ang kaya natin, dalawang choice na yon na pwede natin bilhin sa ngayon, yeah. So tingnan natin. So ito, andito na kami sa Santo Domingo. Andito yung buyer natin, buyer ng mot-mot natin. So itatry niya to. So bali mag-short ride tayo. Gusto niya i-test ride tong motor kasi napupusuan niya daw to. Gusto niya sana dati scooter. So sabi niya gusto niya naman ng clutch, clutch. Kaya gusto niya yung mag-try ng NS200. Since na ito naman yung motor natin, hindi naman masyadong laspag, bihira rin din gamitin, race lang, saka city drive. So hindi po siya ganong kalaspag. Alright, so dito na tayo. Saan na ba yun? Parang naliligo. By the way guys, dito pala sa likod ko si Vince. Yan, naka Luminar 400 na din siya, pero year 2018 model. So parang okay naman yung handling niya. Yan, mga fans natin yan. Alam nyo guys, pag dumating talaga tong si mot-mot natin,
kahit na NS200 lang to, madami rin tong ano, nakakapansin. Eye catcher nga ba tawag doon yan. Bawat dadaan tayo, sabi na revs, ayan, mauubos gasolina ko. So dito na tayo, ito yung kapilya. Dito si ano eh, si bakla. Kasi naman loko na, sabi nandito. Ano, pasok tayo? Pasok na kami. Doon kami sa hola niya. So yun. Ay tiya. Iya pa. So ano muna kami. Punta kami muna doon. Tara. Dapat tiya. Good afternoon. Kasi po yung buyer natin, si Francis, si Vince. Kamu sa nang duwa? Oo. Ito pa yung mga marami niyang melon. Ang laki. Laki. Melon. Dami oh. Ay, laki na ito. Iba ba? 4 kilos, laki. 4 kilos man sa naiya. Paasanon mo? Laki 4 kilos. Siya, dito tayo sa farm niya. Mga kini ba kumain mga DI? At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come 1 in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised. Na motor today, Dominar 400 2018 model. Kitest natin to. So guys, ito yung motmot natin, yung buyer natin, si Francis. So yung bibili ng motor. Bali, man na
Hirap ng tangka. Taas na ito ah. Hmm. First time. So yun guys, yun ang buyer natin. Tinitest niya yung motor ko, si Mr. Motmot. Yan. Gwapo yung motor. Ayun pa yung buyer natin, si Francis. So bali pupunta pa kami ng hindi naman Misibis, pero ito pa yung way ng papuntang Misibis. At ay may-ari na ito ng motor na dinadrive natin ng 2018 na Dominar ay si Vince. Itong back ride ko. Evacuation area head. Uy. Nagbabanking-banking na siya. Medyo nasasana na siya sa motor. Ako naman naninibago dito sa Luminar 400. Actually guys, meron na tong meron na tong lifter. Kinabitan po namin to ng lifter na 3 inches kasi yung may-ari na ito higante. So, bumili kami ng lifter na 3 inches para since na adventure naman yung look ang gusto niya. So ito po yung nilagyan namin siya ng ng lifter. Hindi ako sanay naman back ride. Laking tao kasama ko.
sarap din pala na ito. Kaya lang talaga hindi ako sanay na may back ride. Alaki tao eh. Baba na. Baba na.
Vince! Vince! Bebe mo! Ay, kangay ko.